te pero ibukin de takauring-ring ako irangailan ka pa na kanti karesa sa kakura-kurara arabuto ka ke ara support si ibukin dera te wakin ka para ay mararalikin te kabuki te moy ibukiya tando ko nungora kamraba. Yeah, kahit dara church yon kurubu, irua agarori rai non detail yo, sagi kinai kami, ada kantari ngapa, iya rai irua kami rai kira. Buat tepanan kami udah non tetap saja, Happy Sabbath, era apa? Ilang ini kukuri non tetap saja kayak bangari ke tiu. Ya mga ngatiakan musmay no natapos sa naging tamaro ayo. Ngayon sebuli pa rin kami uli na kami ni. Mo meron yate, nakuirang ngayon nag-ispan na takatakay kaway. Sebenarnya musmay na kami ni. Sa karapari kita tama yarori, iba timaton ng anira timarurong. Timaton. Ng anira karara manimere no tay doon na ba doon na kaya. Ngayon no tapos ayo sa mga berin. Iguta kiron no araw mata pa siguro ayo sabi mo nan sa kukulin busmayan ka pa ni morarik sa puno karabari kiti araw ya monte temak tabora na kaya sa sabi ko yun no tayo ako ito ba di no tuwi kayo ang sigay no ti kalwa tuwi kayo ba di tuwi kaya kalawak ipandep ito pa di tupaya sa beri no na. Ayari, sinakakulang na kahit na church yon kurupu, kahit doy na, kanano na ba, yay na ko dote parang no, kaya dote ko, sinakana ko tatan, sa sisong ano ba, ako tatan, sa katayan ng focus, ng buto ka, para sa kapara-para inon tayo, kanito ay apon di
Kada po nito, tabi apon di ay, baka naisip ang ako, kung anak, sa kakuy, sa pangarakan eh. Parang nakakawag. Kaya ako na ka. Tira, ano yung nga ba, ang puto ka, ay buwan na nga na ba, kanuang ang ako na buwan na nga na kinabay, noon tayo doon na. Ayan eh, ito ba, teka na kung ano, nakoy na, ngayon nakateka alisa. Isa pa kamapin, busumaya, kinikapen eh. Kaya nara, kulubuhin kapen eh. Morali ka, ray rubay, kamen eh, rarikira. Inura, dimana doon naman eh, apay green. Tapanan na busumaya na ko yung. Toro mare, kangay yaspo ano ko inon dara church ako bu. I busumay ko na pa inon de tapes arang tamero ayo ko ra pa pagin de aro ko minon noli inon tapes ayo. Ay bon ngay ren kapen. Sa penere busumay sa penere busumay na de kambauri inon tapes. Sa kimo nga dekan dara sa kapara-para inon dayo na toro de aso de resistance sida Tabua, sa butimwaiko inon de tapos sa'yo, sinang inugugulay ka, sinang inangongora. Ano tiya katiyaso, ano kasar ka Taromauri pa, ngayon des pa nga na, Taromauri inon de. Era po, sa penente yon, wala, sina kaukwiran, dako na, makataon na ba ito, dako na, tapogin na rin, marangaw yon ikawayo. Begini kau koran dia, tetaro sa busia ala di kan baya kerek sa kau gira sa kakapayana para ala kalian. Sari sira naratar. Tamarari karo abonin ko mo ni bahay ni kabani. Abon singko te atua ako nori ake iroura. Konori ake sa kinori ako atay ake sa katay. Mangyayari sa musiko te uwan tatay ay pandokoran te tapos ay
sino ko may manano ay kakakuro te atua. Irian na te atua bunda nora nanga nakoim te atua ni koki nakoim te atua kiampai. Sabusiko kapayay kabui akapon nampai te asua ay ka ariay nukiri ko te asua. Kapayay karya te asua akapon nampai te asua ay ka anak ko may nanora. Kapayay na te atua iranon narawan na po ang Taromauri ko ang tatabasay amen ay iroun ni kaban te atua. Makiari sira yon bahin na bakaw te atua kisikuran di sira yung mga iya te atua ang tatabasay. Sikani ko ay kay naranas si may Yesu. Amen. Maurin tatabasay. Erika na nung tabasayo na sunar maruro. Derong wakangay tira kay arete idarikindan. Yay tuwan na tukunay ragin mama tanan uyay. Kana yongongo. Dahil na ko kanan niya dero girak. Ata ko manamen tukunayo inora kay arete idarikindan. Tatabasay. Sinanora takay ete idarikindan. Ayay temewe nora kiyay. Matakay ayo kuniyaki. Dayan naruto temakoro tewan. Atira takayan, atira tepaya nanunaki. Ananing tamaro ayay. Ibukin kairan maura. Arona kira inanon tepong tewan matewan. Tuway may nasirin na ko amta kay busiko po ko bironira. Kapaya tirong ay naman na teatwa na koira. Ano wana? Bakairan maura na kung namta ka teatwa kawag. Sikani ko ay si may Yesu. Amen. Retan te panan busimaya reta kina te urmanen te tabasay. Si busimaya ko na pa te urmanen. Bondetan te panan ka maura na koira ngairan ka bane ka songurato yo tererio. Ani mata ko te tabasay. Morararik. Anira ni karawagis ka kuha paro anira. Ndar mauri anya po. Inanon te tabasa ta maro ayo. Te tabasay sinarin na ko te pagya tayo naru. Te makuro ate wana akipa ka te wana na nanuwa. Sinawara ka te kan tikibuayo. Sinakarongo ay kakawag kay kaita ko ba na rika pa sa pangarap.
inanon tatabas arang tamaro ayo. Tinata pag yata yan naru. Yan naru, ego si. Tayan naru ay kamais, tinayin tataro at tinayin nanin. Ayaw ko riyak inanon taman na kaniya, tuwa na tanga tiririk. Manda na tayo mote, ni karakwa, tawa bubua, tapon tiririk imain ni Yesu. Tepo kayo, tayo ginagiba, ikasi tayo nungurong ay kakawag ibugin naroon tiyamata, kaya na sinungurong ay kayo nakon, aron na maging jamata, aron na yung jamata, aron di tagin jamata matiyasu aron na namata. Heray ni mais, tayan, nungurong ay nanon, tipo kaya tayan naroon. Mandatapos ay, kariya pa sinarin ako, tayan naroon, tamakoro tawa na, aki ba katawa na, nakon nanuwa. Ayat ako tayo ka na, kanasirin ako at nungurong ay, ya kapaya jamata, aya kiri nano yatani ri ay Abwabwaki. Aya katoto ngaro yatani pure, kendo ni amata, ay kake menenaya, ibukin ti aswa. Temon nongo, ndiaru temakoro tewana, ati kibu tewana, aya pun nangana bana nongo, teatua, amuan terangin kamimi. Setapo ya pun muan nana ban tetakan ni kakapaya. Nakon jama tayo ng banana. O tetaka yang anira te kauring. Pajara te paya sinanuri ay nanon maura. Hindi ta kira mamata. Ay katani pure. Kiamata ay kakakaraw ay Abwabwaki. Pasabi na ban sila kinikangay. Nanon nangay daki sa nga nakitirong ayo. Amata ay kakuroy. Amata ay kaisagi. Amata ay kaya kinura kitibwaka iroya. Mayo ito pa yapon tagin na teror. E kapaya jama tayo kiri na nuya tani ri ay Abwabwaki. Ay katutong aru ya tani pure. Kendoni yama tayo kake menenaya. Ibukin tiyaso. Irang ni bebete yang wanay. Tenua bay kakosin ako. Tewana. Yay tani ri ay Abwabwaki. Yay tani ri ay Abwabwaki. Itan nili ay kanga tirong ay kiyes mana kantan nga tiyaswa. Akan sinura tirong ayo antay tekora kay. Tanili ay kakaitara na tayo tiyaswa. Tanili ay kakawa to yara kinibong ay kakaisira. Ay ka atakarwaya nga tiyaswa. Ayara niya tekora kay Pedro pa tekora kay ka ato uminoy na yakay paparu. Potan namata Pedro nananatari ko riya. Takuha ni Pedro temakoro tenua tikibu tenua eswangi rata. Kamnatara pani nakawa to ira kita ni day ki ay gato umino niya kay paparu. Awan niya nakangay. Yang araw ko na tagi naki pamangkya masuba arpa kasi away wana na ko ng pani ka ba ne. Mangkya mo ni karigagyan na ba. Raw. Demono ko nga sanga naki. Iron tiari run jata yayo, te kauring na koira. Kana yai terong iroura, ibukin watakin terong arori. Sinata ya bayi na ba terong iro yamata, ibukin watakin terong Abwabwaki. Ada pa yan ariki. Ena ko na ni busimaka riki terong ibukin terong Abwabwaki na kon terong. Arori ibukin na ba akawato yara kita korakay kay angaira siya kawato yara ke. Nikota na ba terong arori. Mayar pun tapen tiakari son kay sipong yon kiribas tatakarwayan terong arori. Terong arori kaurung nga kiyamata payakan no kituwa. Pananya tapera. Parang ni mais terong ayosin ako nubungay kay naroon narikang at terong ari akawato yara kinapayay tukura kay kanti kari sa yon itedaro ni kay kaya nga nakauring bauro paamang mais terong ay ka adin na ko ipakuntayan ni ay ka akan mga wana tayo katiyaso. Raw. Diba yaran ni kakawag isinakatutong aruya tani po rin. Kendo ni amata ay kakya mena na ibukin tiyaswa. Siya tayo yaran nururu tirong rongway. Payan tayo tikora kaya kakya mena na ibukin tiyaswa. Tikora kaya kakya mena na ibukin tiyaswa. Tikora ki ay kaki tabi mana tayo katiyatwa. Papun si tabi ma
ayatek. Asin na din ako at yung ayo, asin ako niya, patira na kayo na singkanya, na ako ni Maura yay. Magugurain na na, pun na naswa ti aswa. Ewawari kia, maniyang oya ni ngay na, ani pong. Tara, ati kaya nakuhay. Ayaw kan, yung mga ako sinako, tirong way na ko sinano ko. Isinano ko, tirong waris ta ko ngay ra, kain ti kari sa peme na iraura, patano mo ta tirong. Tirong ayaw kan, yung mga kayo na sinakuhay ra, tatapin maniran ako. Baka nasita ko, basbon mo taray kukurain ti aswa. Ati kanikina, hanari, ni mena iraura. Tuwana, inaya yan aswa ti aswa iraura. Ati taka nito suwan, na kumandita nito Torah, ke bogi ke ni mawa, barin tayo, kuro bogi kay te deru, ay akabungan nagi, tayo no kurong yon, taka ni bogi ke ni mawa, re bogi nito suwan. Ati kawuwa na ni kakawagi, ewawari kia, maniyang oya, ni ngayina anibong. Kaya tayo pa, may sila may buwakura, as kababan naratay mana tayo katiaswa. May ita kinakikay, kaneki pa sindi kati kukuray rom, iroun, na nakatan nga tiaswa. Yakan nakipa ni amtay nuwara ka na tayo katiatwa, tiya ngay na, ate bong. Erang intiri-tiri kay. Tekora kay kakukuray, inanon na naswa tiaswa. Tekora kay kawawara ka na tayo katiaswa, asa kisingaya, ayayangoya, inanon tiya ngay na, ay nanon tiya bong. Hindi ka matapay, yari karawaki. Yuri ya kain tiya karisa, hindi ako naba. Ay kunya ki pa, yarang inumay si kain tiya karisa, yaki ba sin, iwari-wari na nang tayo katiyaswa. Ang kanarang inumay si kain tiya karisa, yaki ba sin, tawa na tayo iwari-wari na nang tayo katiyaswa. Sinataya na pa, na mais, kain tiya karisa, nakita ko kura-kura na, inanong tiya karisa. Ayaw, punta tayo ka ni Kevin ako nakuirap. Siriay nuwara ka na tayo katiyaswan tiya ngay na, siriay nuwara ka na tayo katiyaswan tiya tayriki, siriay niyang ngoy. Kanapon nakita wam tayo nuwara-warin tiya paiparap. Akawang roy, tiba na tayo kinay mina, mati tiba na nanuninan ako yung minikaban. Anak ko po nakikaban niya amtay, nuwara ka, ana tayo katiyatwa, huwag ko na ni kanta ni ngaya, po ko narikiraki, ako nakukuray, hindi rin maki ako menin ano. Ayaw rin tayo kinakipa, sinawara ka na tayo katiyatwa, sinatataro, sinarikiraki. Aki apuran na sungurahan na tayo katiyaswa. Bari ka tiyon magiyay. Aki apuran na sikay Taromauri. Aki apuran na sungurahan tayo nung matayin ka para-para, ikaring kakongura. Aki apuran na ako, kumata ko taon sa TV, pata ako, kita sa internet, yon tayo kantayin ka para-para, kita na hinda. Hapon nang nikakawa kiriki. Hapon yung kwe. Hapon yung ngayon. Iruya si muni terara, ara na tipayo baka nga ti sama. Ariya kamatinano. Kamatinano aking suwa, akin na tayo katiyaswa. Atiririki atinua, iruya tayo kawaririki. Ayaw mo ay kamatipaikan, ibukin na tayo katiyaswa. At apo tabiwan, narakarisan tayo naba. Atay, ako na anuwari ka matayo, ako na anuwari ka meruko, ako na anuwari ka ruka, ako na anuwari ka yuanim. Mga irang kayo wararatay. Ngayon kayo suwaran, narawarawarin tapay parang. Suwaran marakarakan nara, aras Sabbath ko. Patayakin ko ang kisiro kayo, sa pawarawarin ta Sabbath ko. Dimission kayo katayan, ni Purintao, ti kiribas, Sabbath ko ay. Inarang intamaro ay bugin, wara-wara ka na iruyara korak. Mata sirak. Sirak ka para pa hindi rin, tatabas. Kaya iri ka papayin na iriyagiran, ito pong akurak. E dahil na kay tiyaru, ito makuratuwa, naging po na wawa, magugurain na na, pun na naswa tiyaswa. E wawarik yan, maniyayangoy yan, ni ngayon na, ano pong. Iriyayin na ka naswa tiyaswa pa, tsaka kukurain ako irap. E iriyayin na ka pa tirawawat. At yung ginaganin, ito nga po ngayon. Iriyayin na ka pa tsaka kukurain ako irap. Ayaw ko na hindi ka pa tsaka kukurain ako irap. Kanaro na ba, meurayo, pwede na nun na tayo katiyaswan te pong akurak. Kanaro na ba, meurayo, siwari ka na tayo katiyaswan te ngayon na, siwari kiyan te pong. Ito ko rito, hindi kibuhayo. Siti po, matya ka yari te irarikin, te tapundan.
E maurei a kariki wana nana tainua. Aya ki rei pena. E ki rei pena. Tiamata. Ebeni manataka, ebeni anatai manataka tiasua. Ikabuta wa ke mesitapu metekai areti irarikin tetapundran. Tira tekai areti irarikin ran. Ikabuta wa ke metiamata ebeni anatai nuare kanataka tengaina antebong ay kukuray na nung nanaswati aswa. Imauray ay kariki wana na natainuwa. Asa kinabasingaya, e aki konandray pa. Kain te karesa, kain korobu, tanong oran, tatabasay. Kanakota yan kakaya, patirapo kinako mamaran, tabatay, inanon na munimaki. E aki tao ni makin namtay, e aki tao ni makin nampasin. Huwag ako ni maging nampasin na rukuha nga nagimantyo na orak. Huwag ako ni maging ikanam marakuriya inikan na. Yag ako ni maging nautay ni masu. Yag ako ni maging nautay yarin na riya inikaraya bautay ni maguri. Yag ako ni maging nautay nununig yarin na riya nununig yay. Ano na? Yag ako ni maging nuwari ka na tayo katiyaso. Kana ko tago pakurang kiki yakin na muni maki. Makuti matua, sina mangagi. Ni teray kamay sa ko kay memera ko kay butagin ako agi. Round the tama say. Sito wana bukina. E aki ba sintaw amtay nuwara kana teka tiyaso. Tira teka yareti irarikin ran. Ariri kiti mewiyay. Teka yareti irarikin ran ariri kiti mewiyay. Yamata aibani anatay manateka tiyaso. Patirapo ton te kayan. Si banin na tayo, inanong tirong na nataya kay Yesu, niyo ang natipiman ni Mawang, agi muna, ani ni Mawang. Ari po ni ngaya tepoto, ang ngay ramangan. Yon tata po ay kubita. Ngana ko kibayatan na. Ayaw po ni buraong na baka nga kakin nanon naratabuhay. Yung kuri ka nga anora kinte mawiyay. Mayay tapo tabi uway akirin. Irang wariri kanora kina mayata. Ano ko busyon tiya ba? Ay yapon deset na ba? Yapon diri wana bangin tapo ni kaban. Yay tapo tapi uway ka kirin. At kirin na ni sakit kirin ni karawraw. Kirin na pon nang isikiro yarang ni maurere. At kirin na ni. Terapo kinang kaya kirin tapo kan. Anak kuncay. Irarikin takarangari. Tenal River. Aresiki, yon na kubita. Raw. Anataka Yesua, ayaron tiran ni kameo. Era nga mayay, dayan rungurung o ikarang ni kameo at tinano. Ay kakanuway at yamata. Ay kakamarunong at yamata ang tibong kaya kurak. Ngayon nga na pundi kita mamara, hindi karesa. Imayin na ako, kuya ko yung patirapo kinapa ko memera. Patako kiba sinikukuray tayo ron nantay. Yan tayo ka nga kauno ko katatira. Kuray mo niyang kuya. Itawam tayo nuwara-warin tapay para kiyak. Bata ko, tahan ka ba tapay para, baka na po ni ba na tayo nuwara-warin na nataya ka Diyaswa. Ingeng kaya tayo ni kanga nga mapay kasi guys po mga ito nabay. Sipunti matuan wak. Mati maurere ya tegi na kita tayo, ante tayo tuwa na sa karikiwa, ante tayo tayo, ay na po nakira ibera. At ilan na nagaya sa nakarikiwa, ane tegi na giro ni karasa, kane mauroy, tiyaro kan, ay na sinakuwa na, awana punwan tatamu yaroy. Raw, tatama say, erase na ko tiro ko ng ataw. Nangaya, ariya nakabuha ka nga kiron tiyaswa, o nakakuruwa kimay buwa kuya, ano mata tiyaswa. Ayaw dakan, di mo sikita ka. Kana sinora, di po kaya tayo naru. O sita po may, tayo naru di makurituan, yapon siya maray sinaba, di pa yari kinakuntihan nabay. Atira, di pa yari kinakuntihan nabayo. Tayin titay, tokin titay, ati atua. Ina po ni kakuruwa.
Ari nakakuro. Pati sitania. Kita wita. Kamu nga tinong ko yon kay ko nagyay. Eda kina ba nakita nuno ka bun suni ka wita. Ang gari kina kita sitania. Awata ko na kontento ka dito ka. Yares to ko pasipon si uni ka wita. Ang ana ba ko tinahin sitania. Siya na ko nagubebay. Ang ana tayo ka dito ka. Kasi kuha. Sa kayo tatay nagubebay tinahin sitania. E napondo ko tatay. Ari na ikaw ay tisitani, mete wita. Awan na napondo siya nga tisitani, ang nga wita. Ang kanya nakin mo ko, ang kanya kutak. Raon tatapa say. Tikay ko nagyay, o tirong rungay, punta ko ilan ni kapan. Maura, asin man na yayin tatapa say, kinte pong ngay, ayo tapongin ka mewa ni katawroy. Siriyay na tayo, pasin man na ya. Sitay rarikin tiran, kasi tayo rarikin, tamaw takataka. Ang anak ko tayo rarikin tiran, ko tayo nanon na nataka at Yesu. Ito ko nataka Yesu, niyon, tibi man mawa, kipunan ni mawa. Ngay takaya ito kurebe, ang kami manganam. Anin mangay, ay nin mangaya. Awan na karikiwa, ikabas. Bagay ate pa, yakam ko na ni Karoya. Kanakya ngay. Adra, kasukwat Yesu na ko ina. Anong tak? Ay na tayo kita kuwan, si Moti at mga kurutenua, ate ka mo tibi manuwa. Yang nga nakita pa tapay para. Ikabanero tamo hindi aswa. E mani na nakuntirei, ang ay sirei. Katan na nabakat yamat na ko ina. Siya nga iratan siripuri at yamat na. May itaw kung kanano na payay tapay kuno ya kairwa. As dagin naman na natakat yaswa. Anyang kanya punigasa natakat yaswa. Ay mina mga tayo ginagi. Mga kata na. Dati ba tayo istang wabon niya si kawairap. Mana takat Yesu ako na limang kasira na ko na repun Yesu roy. Ay mina tayo ginagi. Ano ko ni kawana-wanara. Deroy. Ari po niya si Maruwa kaking tawana-wana. Yay tawana-wana mayroon tatan. Ari po ninuwana. Ito nga giron tiyatwa. Papunti ninuwana ngaya. Mangge mo ni karigagawan na ba. Ay na nawana-wana ni kitinatari na kuya manin sa tawana. Anya tayo kang tatan. Ate wana-wana yang kanira Yesu. Aman na natakat Yesu. Mga yari raon sa tama say. Agi ati basa ko na ni Karoy. Kana sa ginim matiboto. Ada po ni Yesu ni Kwaw. Apa ni matiroy peki Karoy. Masagayo aro na amatay ka, aro yung amatay ka Abwabwaka. Siti po nga iya, maru temengi. Akiyaw ko na kuntiyang. Irang ni matotoan na teka. Tiyaru. Itagin na pantukin tatay. Awato nga kiyaw matay kay. Ay kakakaraw Abwabwaka. Tikura kay kakakaraw Abwabwaka. Si tapo metinay ni mengi. Atirate mengi. Ari ka rin ako aging tatapo ni mengi. Tirate mengi. Ikabuhay ka kiti mengi. Tirate mengi. Itaw na kiti mengi. Itaw bangay rai ka isa kita ngiri apa sikandi kebatenan ni mengi. Maya tayo kinakita tayo. Dawa na tayo pa iya, siguro hindi kayo pa tinani mange. Kanaro na pasagitay, irarikin tiran. Ano na ron maki, iriya inikasiniaki, inanon tiran, aripon na natakat yaswa. Ano yung kipuro yun ron maki manatakat yaswa? Awanan kanya, tayo pa iya nariki. Now, kabanan tayo po kayo, ito kutakan na. Ay kairiraki, manikawa kinakiron tayo, amata ka na roy. Awamata ka na Abwabwaka, ato wakaway, takabuan ni pay. May siwa, takaway. Ayang kanira kay Terry, tikipuno. Tawa na. Ganano na po kung mayroon tayo, erang isimbo. Ito kinaki. Diba yan, nakarawagin ako, kung nakawa kinaki. Ganano na ba, wag ito, at takaway, yariron tiyaswa. Ate pa yan nariki. Teka buwan ni pa yan ako na to. Kana sinura mata yung isuwa, tipi matinuwa na kung tipi mewa. Ate agin na ginabawa, takaway. Takaway yaraba ba? Na kung temati. Takaway ay nariki. Na kung temew. Kaya rin, tayo ba kantang? Kana kunura jama tayo karaway Abwabwaka ka. Ay ba kantang ginanumi ako tao. Mani,
Ayarang kaya na ba, tosi ko na ba ni Karawayo, bayarang kaguray? Tayo ba kantang niya kaginuwaga kan? Ano, di ba kantang ngaya kita maro? Ngayon. Mga nakunura, dama tayo Karawayo, tayo singkan. Tapos nagaran na ba, di ba kantang, makunaran na ba, iba ka nanom na kuyay. Sinariya ni Karawayo, bata maro a Karawa kita iroun na eh. Okay? Pau, kung siwa kawain ta mawag, kutuwa ta kawaya roy, kutuwa ta kawaya buwak. Ingang kisiman na nung tekarisa. Ata ka na ginanong terong kanta tayo. Ingang ko menon tekarisa, kung nataraya, pa kung menaya. Kung menon ta kawaya roy, kita kawaya buwak. Kay ni mapera, hoy si wamantahan nga karyay kay. Ingang girang ni may sinaan no kanasyon, hoy si wawatin ta kaway. Kay niya nga karya, apera yang nga karya. Kay niya Taromauri, apera Taromauri. Kay niya Karawarori, yata ko na kuntiaswa, apera Karawarori, yata ko na kuntiaswa. Maya ita pa yariki. Yaya is, ayaya abure. Esa karoya apera, ebure karoya kain. Ingang kaya Taromauri, kain, maya bure na Taromauri. Aberang kaya Taromauri, esa na Taromauri. Raun jatama say sinataraira, pasimenaya. Inanon terong atayan na rin temang kurutuwana, ati kibutuwana, nakon nanuwa. Pagi karan ni kakawag inanon maura, asikunan ni karika tiriri mayay. Tuwana, karaya, patirate pa ya kwaira kiyay. Tirate pa ya kaira meum tatayay. Iba ni amta intermedia, kita kati, kebun narom ni mau, ako menay naron. Karena kung sintay nga pong, kung kibara ka ni karapaswam, kaya ano ko ba yung nikakayam taripon, pakunanuri apantay, ikatayate akong kita irikin ng messenger. Kita ko ba nang intabiyaya nga, payay ti payay ako nang nawawatayay. Hindi aro ka na kusin ti nga pong. Ako ba mo ang nawawatan ti payaring. Kita ako nang inibisi, pa kung makuri. Pata ako kimananda po ng makuri, ayag inigamtay. Noon na tayo katiyaswa. Kung nang imasu, ayag inigamtay, dataro na kong tiyaswa. Pakwa ka ni masuna pa. Ayakin ko, ngayon narakabuan pa, yasimenay na nun. Sa karakabuan pa, ito kuwawa. Pasyata ito kuwaw. Marakabuan pa, sa kita na tiyaswa, nupayay kapunta meron na ba? Ay kasarang inikaroy, intero. Ari akin ikaratay, matiyaswa. Raw, tatapos ay, tira ay shape, ke, kaira meong tatayay. Ano kukunin pati sa social media, yang o yan tapongay. Kaya rin ni ba niyam tayo sa Facebook, yang o yan tatayay. Kaya tayo kinataw tayo kaya, inang kayo natin Facebook. Kaya nga sipunong po ito kaya, nang kayo natin Facebook na ba? Makana kayo natin Facebook, yung mga aki, yung mga aki nang inibusima ka na ba, tirong nga roy. Puni ay roy na, yung buha ka na. Parang kayo, yapon na ko ilaron, kapungan na aki na. Okay? Mangkana no, bangkuit si man na. Kakawang roy. Kakawang bangkuit si man na, kinangay si man na. Ako ngura, ako kumataw. Ay, imay ni masuma, ay niyam tayo man Facebook. Ang kanako, sabi niyam tayo man Facebook. Kuriya niyang oya, kaba niya, amtay, madyakagin ni Facebook ya kakinayo. Amen. Sa tayo, bantay, yung tiyaran di Facebook. May pun pasi na meron na Facebook. Pari yaman namata, dahil kayo, iba niya tayo nari, adarati, tipog, yawawarik ya. Ay, rin kayo, kanong kanuri yamata. Kangayri kita mga tiuta na. May warang ka na sabi ni Nuri, araw-araw ito na raus. Kunang na kung na raus naman na, yara, kaya wari-wari mo ang tipay para. Ayak, pare sa wari-wari sa Facebook, masawari kya. Ay, iya pa ka na ko titay, ay, tabi man. Ay, ako na, wari-wari. Ay, pa ka na ba yung taripon? Baka mataya. Iriri ka na ba nito, batay? Irang may saan niya siya, Nuri, hindi man niya ba? Sakit man niya ba, ay? Mama niya ba tabi ko? Ari po ni kanima tuti ama taya aya pakara kimata nan taripon.
Kabani amtai wari kana teka tiaswa. Anya ketebuk ya tamaru warik. Akan ako usin tayo ngapong. Kamutaan ako ba yung ani umay parari kay gi. Nakon nare payapon kami ming kay tatarapon. Irain uri nga tawa na te. The workshop ay iri ayero ko yay kay Indonesia. Women tanda ba kaw? Awata ko yata ka na woman na ikay. Ayata kita na kaya karaw at mo bar. Kita mo bar in John Naba. Kita ba yayo? Anakanta ni ngaya pa mata na taraya tarapon every 5 minutes. Warang kan dia ka kinurungan. Ang kay kangay po nun ko ni Kadnes. Yain kay yarang ningan nga kanura ya tarapon baya pa kaya tao ya Facebook. Akala ko po nun sinako ko Facebook. Ari ka na po tiya kan jabas. Apa nin po barag tiya darag te Facebook. Matirang gyud na po ko tara te Facebook ang ayag pa. Te Facebook gani nga tao mata kun tiya para-para karawag. Amen. Ana iburen nan. Mangka yak. Apa nin na tayo in the Facebook yon the TikTok. Matinain da gi. Ate ya TikTok. Ngayon na ba tayo narakari sa ako na yo panahon kauring. At missionary nga iti evangelyo. Kana ko ng panawa kuno na tamong iti tayo kamungurang kami tabi sa iyo. Puntay kayo nirangan niya na ba miya tayo iti TikTok. Irang may siya kabuan pa yaman iti TikTok. Diyan na ba yun? Ay may sinabi, huwag na ba na yan ko yan. Yay ka TikTok, irarikin iti clip, apa ka na ba yun talo. Angkay, arata ingkay, iPhone naan ng kay kaya pa inikiw. Di TikTok, ito yung ginagawa niya kayo yaman tanong kung diyan na ba. Manaya mamaye, yay matan siya taripon. Ang amon na bandin na kung tinani maya tabi. Takawawa. Amon tira ni kakawaki. Ara katuapong, hindi kita matiyaswa. Ara tayong tataro, inanon tangay na, inanon tepong. Karikirakian maura, nunimag amon tira ni kakawaki. Ngayon tayo na. Anak ko kinta tayo karikam tayong tataro kayak. Anak ko usin tayong among karikam tayong tataro kayak. Baka nayakira kaya. Ano bukin ang kay si mamaran tiya karisa. O tayo bubukin na, ba tayo? Totira bukin ako mamaran. No. Kanya po ni ba niyantay manan tayo katiya, suwabe niyam tayong tataro. Yari, patira tiya kang kwais po mga iya. Buni kanuan tiyan na ba? Tiya tuwa, yagi berita, baga tiya kang sinakais po mga iya. Mata wa berita. Bana ronira, tayo ni kangangan ka pa, ni kaskais po mga iya. Nakatinua. Sinatay pa mauran ka duwapong si Maka matamus kita. Tiya suwang kayo mus kita. Tira koro yan tiya po ngayon mus ka kita kami yan. Takora kay kaman say kay kanaro ko Yesu. Ya giro ko Yesu bana mus kita kayo. Kana kamu nga tiro ko nga rin takawan ni tataro kita makurawa tika matinuan ko ti Maisua. Sa kita ngiring kami tari baka naga tayo rito kora kay kaman suwan na ukim kanang tatang riya. Baka nasa ko ba ako matini Yesu mga usin at Yesu na kairiya kana masu. May nanon Yesu na banderwan. Pasuangin kami ay na nataya katiwa. Pasinapon na kino ko'y maya kaya masu. Paano na ruwa tiwa may karawa matatakarwa. Mabanaan tiyan na nakakanat. Manabuti aswa. Awan naus mua. Akia mate. Inanon Kristo. Yesu pa po tayong Diyos. Awan tayo ka anausin tayo rin na ko Yesu ay. Sito ko raki. Akia mate. Inanon Kristo. Anausin mua. Dadani matang, and those who died in Christ shall rise first. Ano na? Tikura gagyaku sinanon Kristo. Agyaki matinanon Kristo, apon nagira Diyos. Ayak mo si Taromauri ron, bauruan niya mo sige, ayun. Tikosos na makuruwa po ikibunan ni Mawa, mete kinikira, tikura gagyakus. Agi mga Mawa nakaruwa ko rin kakatanga. Yakapayan niya ikirunan timon ni mga usoy, roy. Ya ko natin matera te kauan kata ya kora kita te kora gay. Mana ipo anawe awana ipo ngam Kristo te ngati dik. Ananona. O si te wana te tainus. Asina pa ni kanta ni ngaya. Ya dia patera kangangan jan na bay. Tira te maya ko rin anoya. Makana ko kuna ni kawa kinarom iman te mo anusay. Apa na napan ko roy pa ni kapan. Mayroon ko nata yan ni Mao jan na bay o naron na nataya ka deru. Te mo ko te wana. Tuwa na may buko na mo ndira ni kakawag. Kung nayango yan, namu yangon tayo, kaya musika kita yakam. Ngayon, kung ako mati musika kita yakam. Imahin ti pa ya, kung ako roya, kung nataya,
Ang kay nakarawang kay ayo. Ang kaya sipon mo sige kita kan John nabay. Meta uti mo sige kita kan John nabay o babon a temporary. Dapat ay kang sitinan ka uring. May etaw ako na ni ka paririya ay mind oy pun mo sige kita ka. Ari sa tayo ari ginanon tayo ari ano mo sige kita ka na konti mewa na ro. Takaban niya. Ay mo ndira ni kakawak. Inanon tayo. Ngairai kay ni kaban. Syria hindi kebataan bogi amatan ka tauroy ay maino kini Yesu. Awan bukira sipon na rin nila batinan ni Adventist. Ngayon man tayo kataan kakanta ng ako kini Yesu. Asa kita ngira ba sina selfish? Ay ni giribas kanay yung oran tayo. Sa kita ngira ba sina yangon nang yon kakanta ng ayo. Sina sipayan. Sikatawin kami kain ko Ami wagi akan meninanon ng tayo. Ani te wagi at yatu atangiri apa sina koroyan tayo. Te wagi atangiri at yasu apa iya po ano tayong takaruan akong tiyan na. Yan akong tiyan matari yung ora. Kaya po si Maya kayak. Mabontapen. Te kare sa ni kaismong. Iyan ni kiribas. Ni kauringiya kaya ni kiribas. Ay akan nok Yesu. Au sira kinta tama siya. Kote irari kinteran. Ayra pa. Kanta nga ba? Sinabi wagi na de terong spagi na koy na ron de taba sayo. Irari pa de takakora na koy na. Sinate benente irari kinteran. Sa tayo ba yew putora apo na ngayon tanan mangan tayo na ko. Si mera ka na kaya ngayon. Ay sabi ng tira ke. Sina kainitan te tukuna. Makatuwa na pa kurang nakakunan. Makatuwa na pa te. Tapos kita rin ni Bong ay kay.
Tamarari karawa sinakoy matenano rin anon tatapasay. Sikakowa te aswa. Pasibondia inte irarikin dan. Arena ko may ite mau ay paro may ite ran di kamau. Kanastiyara ro mga yate aswa. Asina patakataka. Asina na magina te atwa te kainano. Sina na magina te atwa. Te aki. Kuna magi te atwa te nabay te atwa. Panatoni ran ako. Kabubuen makura-kuran te atwa. Kay babarun kay kakunani kaskiran ako te atwa man mau. Roni ran ako te atwa. Roni ran ka pa ni te atwa te tapasay. Pasinatima toa. Niman teka nimang kwe te atwa. Sa ginano na basi mamara. Ibugin na te atwa ang tapatay. Pataya kitaw. Arun na resya tayo iroun te atwa. Kataya kirake. Arun na resya kandan nga te atwa. Pamena na inanon te ulimaki. Kete karesa. Masipun ni mamara te atwa. Paibugin na payapun na kitata waratay. Hindi buwa ginamta ka. Aya kitata waratay te atwa. Te atemang kwe. Rani na te uya. Pasinari kibakain. Te aru te makura te uwa na te kibu te uwa na kondonowa. Ari sinatitay. Irarikin ran. Pasinako na ayay te atwa. Nikaw sinako iwai katamaruan. Ay kana ko na ni mangkari katimau. Ani katawro ayama tanakon tiyan nabay. Imain no kim. Kapayay ra roni ran tatapasay. Rona tawa gari karawaki kurubu tatapasay yo te atwa. Tagin ang tirong-rong ay manakawag. Roni ang te atwa ki ang ora. Rona na ba te atwa yung ora away matakuti uwan tatapasay. Patirong-rong ay kasi kanako te atwa. Pansirong-rong ni Abwabwaki. Sa gunururo ang dinibay te atwa. Marong-rong ay kanako na ni kauta tinano. Ang nangatimaw ari paro mantiran di kamaw. Ari po namtak. Sikani ko ay kayo naran si May Yesu. Amen. Te takauring-iringin ako imi nakoy rangay radikan au numane sa men pararan to men may kayo sa nakoy yana pa arakara payong na riera asa yon taya sa kakoni me ki payong ni spenenra apen na bende ki spangaya ora kyo kara ay kikaya minayan mo yang ngaya